ngayong Biyernes sa DOST Report. Bilang pakikiisa sa selebrasyon ng Metals and Engineering Week 2021, kilalanin natin ang ilan sa mga katuwang ng DOST Metals Industry Research and Development Center o DOST MIRDC at pag-usapan natin ang ilan sa malalaking proyektong nabuo mula sa mga partnership na ito mula sa sector nuclear science, aerospace and defense at marami pang iba. Abangan din ang pasilip sa bubuksang Advanced Manufacturing Center o AMCen. Lahat ng yan at ibang balita tungkol sa gamit teknolohiya sa bansa. Ngayon nagdaang linggo mula mismo kay DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Pakadutukan lahat ng yan sa DOST Report. Magandang araw Pilipinas, ako po si Onon Miranda, ang inyong kapatid sa Mabuid. Biyernes na naman at ganyan oras na para sa mga napapanahong balita tungkol sa GAM at teknolohiya. Ito ang DOST Report. Hindi maaaring magsimula ang ating programa hanggat hindi natin kasama ang kalinang kagawaran ng agam at teknolohiya, ang nag-iisang DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Magandang araw po Sec Boy. Magandang araw Onin at magandang araw sa ating mga taga-subaybay. Sir, bilang pakikiisa natin sa Metals and Engineering Week 2021 sa susunod na linggo, makakasama po natin ang ilan sa partners at collaborators ng DOST Metals Industry Research and Development Center o DOST MIRDC. At pag-uusapan ba natin ang ilan sa malaking proyekto na buo mula sa mga partnerships na ito. Pero bago yan, makikibalita muna kami sa mga updates sa science and technology program sa bansa. Secretary. Katulad ng dati, Onin, ay hahatiin ko ang aking pagre-report sa dalawang bahagi. Una ay yung kalusugan at kabuhayan at susunod yung kaayusan at kinabukasan. So sisimulan ka na ang report. Sa kalusugan, ang unang-una nating ire-report ay ang isang Memorandum of Agreement na pinirmahan ng Department of Science and Technology sa pamamagitan ng Philippine Council for Health Research and Development at ng Department of Health. Ito ay ang pagpapartner ng dalawang institusyon para sa pagsasagawa ng isang research program para sa health policy and systems. So ito ay para sa programang Advancing Health Through Evidence-Assisted Decisions with Health Policy and Systems Research, or ang tawag ay AHEAD SPSR program. Para ang Pilipinas ay makaposisyon as a contributor to the regional and global health systems knowledge. At itong unang agreement na ito ay mag-i-involve ng programa na gagawin sa loob ng 12 buwan o isang taon at nagbigay ang Department of Health ng budget in the amount of 90 million pesos. Ang susunod naman report sa kalusugan ay nanggaling sa ating Central Luzon, DOST Central Luzon. Ang programa ng Central Luzon Agriculture, Aquatic and Natural Resources R&D Consortium. At ito ay isang proyekto na pinangungunahan ng Central Luzon State University na ang tawag ay pilot production ng protein, vegetable protein enriched functional food products from special purpose rice. Okay? At ito ay mag-i-involve ng pag-develop ng functional food products mula sa mga special purpose rice variants katulad ng mga pigmented rice, glutinous rice, and aromatic brown rice, which will help ease the problem of availability of nutritious food during periods of emergency and for the vulnerable groups. Moreover, this will promote to consumers the special purpose and aromatic brown rice
through innovative health products. Ang isang halimbawa nitong mga vegetable protein-enriched rice natin ay itong ginagawa nilang natin Nutri-Bars. Ano? At ito ay actually nakapag-produce na sila ng mahigit 1,300 pack nito at ito ngayon ay idinidistribute na para matikman ng ating mga intended consumers. Okay? At tayo ngayon ay tutuloy na sa report sa kabuhayan. Ito karamihan ay report ng aming mga regional offices. Halimbawa, ang aming DOST Calabarzon ay tumulong sa ating Chairpoc sa Municipality of Panulukan, Quezon para tulungan din ang ating mga fishermen na makapag-produce ng better quality at better packaged fish products. So dito pumasok ang ating DOST Community Empowerment through Science and Technology, yung mga simple lamang na mga drying equipment, solar-powered dryers, at saka yung mga vacuum packaging machines ay malaking tulong na para dun sa pinagbudhian Small Fisher Folks Association sa Municipality of Panulukan, Quezon. So dito ay nakapag-produce na sila ngayon ng iba't ibang dried and processed fisheries product at kasama na rin dyan ang ating paboritong dried pusit. Ang susunod na i-report ko dito sa kabuhayan ay dito naman sa ating Kabikulan. Ito ay sa 2nd District ng Albay at ang tinulungan ay ang tinatawag na Cambi Integrated Farm, CAMBI, sa Albay at ito ay sa pagtatayo ng isang modernong science-based duck egg production and processing system. At ito ngayon ay magiging independent na sa power supply to be offered by the National Power Grid. Merong 3 components itong ating proyekto na ito. Ang unang-una ay ang pagpo-provide ng F-grid photovoltaic powered incubators and hatchers that will convert our raw duck eggs into either balut or chicks. No? Pangalawa ay ang pagkakaroon ng specialized design ng duck egg steaming and boiling facilities para sa paggawa ng salted egg o itlog na maalat. At ang pangatlo ay ang paglalagay o ang pagkakaroon ng isang 20 cubic meter biogas digester. At ito ay designed para dun sa mga nakakonfine na itik pinas poultry layers. So yung kanilang mga dumi ay gagawing fuel through biogas technology at ito ngayon ang magagamit na pang-fuel naman dun sa operation sa paggawa ng salted egg or itlog na maalat. So ito ay inaasahan na magpapalaki sa ating duck industry, hindi lamang sa probinsya ng Albay, kundi sa mga iba pang bahagi ng Bicol region. Ang susunod po natin ay report naman mula sa Region 2 at ito ay report ng DOST Region 2 at ito ay sinamahan ko sila nung inaugurate itong facility para sa San Agustin Dairy Cooperative. Ano? Ito ay isang samahan ng mga farmers natin na may mga alagang kalabaw. Ano? At dito maganda ang kanilang kalabaw at ang pagpo-produce ng mga ng Carabao milk ay isang bahagi ng kanilang income generation at ang tulong na isinagawa natin ay ang pagkakaroon ng technology-assisted facilities para sa kanilang pagpo-produce ng iba't ibang produkto mula sa Carabao milk. Ang tawag dito sa lugar na ito, sa San Agustin, ay ang Crossbred Carabao Capital of the Philippines kasi ang kanilang mga kalabaw doon, karamihan ay crossbred. Okay? At kaya siguro, isang dahilan yan, kaya malakas silang mag-produce ng kanilang Carabao milk. So natikman ko na mismo yung mga bottled Carabao milk nila at meron pa silang ibang produkto na dinidevelop using Carabao milk.
Ang susunod naman ay galing sa ating National Capital Region. Alam mo, puro masasarap itong pinag-uusapan natin. Kanina Opo. yung mga dried fish and dried pusit. Tapos pumunta tayo sa duck egg, ano? Ngayon, tapos yung sa Carabao milk. Ngayon po, ang atin naman pag-uusapan ay ang Bread and Pastry Livelihood Program for persons deprived of liberty. Ito po ang sinusuportang proyekto ng DOST National Capital Region at ito ay para sa Manila City Jail Bread and Pastry Program. At ang katulong natin dyan ay ang Bureau of Jail Management and Penology sa City of Manila. Kaya ang tulong dyan ay of course training, upgrading of tools and equipment, and other technical interventions para mas tumaas ang productivity at sumarap at gumanda ang quality ng ating mga produktong ginagawa ng ating mga nandoon sa City Hall, male dormitory under the Bureau of Jail Management and Penology. Hindi lamang ito tinapay o pastries na kinoconsume sa city jail, ito ay naipagbibili rin sa labas. Ang susunod natin ay programa pa rin ng ating DOST NCR, particular doon sa tinatawag nilang Kamanaba area. Ito yung Caloocan, Malabon, Nabotas, and Valenzuela area. At ang kapartner diyan ng DOST NCR ay ang DTI NCR. Okay? Maganda itong pagpapartner talaga ng mga ahensya. At ito ay para mai-upgrade din ang livelihood activities. At ang kanilang tinutulungan dito ngayon ay ang Bigay Buhay Multipurpose Cooperative. At ang focus ng kanilang assistance ay ang pag-shift ng production ng kooperatiba mula sa kanilang mga traditional na ginagawa. Ngayon ay magpo-produce na sila ng mga karaniwang gamit sa ating panahon ng pandemya. Ay magpo-produce na sila ng mga washable face mask, ng mga personal protective equipment katulad ng lab gowns, overalls at iba pa. At dadagdag na rin dyan ang mga assorted bags at iba pang mga promotional and corporate products. Ito ay makapagdadagdag sa income generation ng mga kasapi dito sa kooperatiba na ito sa Kamanaba. Ang susunod naman ay isang proyekto naman galing sa Region 6 at ito nakakatuwa dahil ang mga ibang departamento ay sila na ang lumalapit para makipag-partner sa Department of Science and Technology. Dito sa Region 6, ang ating Department of Agrarian Reform naman ang lumapit sa Department of Science and Technology sa Region 6, particular sa dalawang programa na involve ang kanilang mga agrarian reform beneficiaries. At ang isa dito ay ang pag-upgrade ng mga production activities na isinasagawa ng ating mga antique agrarian reform beneficiaries. Particular, dalawang klase ng produksyon ang tutulungan. Ang tinutulungan ngayon ng DOST Region 6, ang una ay yung may kinalaman sa upgrading ng kanilang weaving activities. Alam naman natin sa antique ay maraming weavers. At ang pangalawa ay ang food processing na isinasagawa din ng isa pang grupo ng ating agrarian reform beneficiaries. Particular na sa mga tinutulungan ang Tuburan Abaca Handicraft Association at alam naman natin na napakataas ng demand sa mga produkto na yari sa abaca. Okay? At ang isa pa ay ang Agutayan Hubay Agrarian Reform Cooperative sa San Enrique, Antique. At ang kanila namang mga produkto ay may kinalaman sa food processing. Ang susunod na report ay manggagaling sa ating DOST Mimaropa at ito ay ang kanilang pag-report sa atin na nagsimula na sila ng programa Phase 1 sa ating IFWD-PH. Ito yung programa natin sa mga OFWs na umuwi na at ang kanila ng plano ay magtayo ng technology-based micro enterprises dito sa kanilang mga lugar. At alam naman natin na ang first 2 batches nito ay tinulungan natin as a big group, no? Pero ngayon yung pangatlong batch ay doon na ginagawa sa level ng region. So hiwa-hiwalay na sila at dito sa
Mimaropa, ang kanilang bilang ng OFW sa batch na kanila ngayon tinutulungan ay 30. At out of the 30 OFWs na planong magtayo ng technology-based micro-enterprises, ang 23 doon, 23 ay sa area ng agriculture at aquaculture. Okay? So food production talaga. At yung 7 natitira ay sa iba-ibang klase ng mga sector sila mapupunta, pero karamihan doon. Actually, yung 7 pala na natitira ay sa food processing. So actually itong ating phase 1, ito yung preparasyon sa kanila pagbibigay ng training tungkol sa entrepreneurship at saka yung kanilang pagkakaroon ng exposure doon sa mga technologies na related sa kanilang itatayong negosyo. May kasama na rin itong pagtulong mula sa mga business advisors na kinakatulong namin para sa paggawa ng kanilang business plan. Yan ang phase 1. Sa phase 2, nandun na yung financing portion. Ang susunod, kabuhayan pa rin. Marami tayo sa kabuhayan ay ang report ng Philippine Textile Research Institute ng DOST. At ito ay ang pagha-highlight sa mga cotton and pineapple fabrics developed at the Philippine Textile Research Institute na spotlight actually sa isinagawang Panasonic Manila Fashion Festival. Ang yung collection, yung New Weave collection of Kamlu, Kamlu is a company, at saka yung Creative Definitions, sila ay showcase dun sa isinagawang 12th Panasonic Manila Fashion Festival. Ito ay isang contemporary luxury resort collection na gumamit ng handloom woven textile in a move to reinvent, innovate, and take pride in locally produced and made materials. Ito ay yung mga gumagamit ng 80% cotton, 20% pineapple leaf yarns, at ito ay dinevelop itong blend na ito at kasalukuyang pang sa Philippine Textile Research Institute Innovation Center for Yarns and Textiles, doon isinasagawa itong mga blends na ito. Kaya sabi nga nila, dati ay ginagamit lamang pang uniforme, ngayon ay ginagamit na dito sa mga fashion designs. Ano? Ang yarns ay ginamit for handloom weaving ng ating Negros 9 of Kabangkalan in Negros Occidental. At ang nagsagawa naman ng designs ay ang New Weave Collection, which is part of Creative Designs. At nakipag-collaborate din sila doon sa Kamlu, which is a clothing line producer na pinamumunuan nila designers Camille Villanueva and Luis Espiritu. Diyan na nagtapos ang ating report involving kalusugan and kabuhayan. Maraming salamat po, Secretary Boy. Mga kaibigan, unang bahagi pa lamang po yan. Marami pa kayong dapat malaman, kaya huwag niyo alis. Magbabalik pa ang DOST Report. 7,641 islands, 110 million people, one country, the Philippines. What is just a chain of islands floating like rosary beads is a nation of wonders, of great stories, of diverse people, 110 million strong. More than red, blue, white, and yellow, we are every stroke and every blot of ink, painting the face of the earth with beautiful colors the world has ever seen. Join us as we commemorate the 500th anniversary of the victory at Mactan and the 500th anniversary of the Philippines' part in the first circumnavigation of the world. From the deep waters to the highest peaks, sail through the pages of history of a nation tempered by time. A magnet of catastrophes, we rise above our adversities. Witness as we unearth treasures locked away by fate.
See beauty hidden under the ashes. Reclaim our spaces. In a world of boundaries, today is only our first draft in the history books. We will write and paint our future 500 years thereafter. We will set sail again, no matter the tide. This is our journey. This is the Philippines. Tuloy-tuloy po ang ating programa. Narito po muli si Secretary Boy para sa ikalawang bahagi ng DOST Report. Secretary. Salamat, Onin. Ang ating pangalawang bahagi ay yung tungkol sa kaayusan at kinabukasan. Sa kaayusan, ang una kong i-report ay ang pagtulong na ginawa ng DOST Calabarzon para sa pag-i-implement ng ating tinatawag na yung travel management system natin na SPAS, no? Kasi nga may mga na-encounter na problema, halimbawa yung ibang mga pasahero na wala silang connectivity. Kailangan kasi dito ang internet connection, kaya yung telepono ay kailangan may access, ano? At meron din naman talaga mga pasahero na hindi sanay pa dito sa technology. Kaya sila ay nagtayo ng isang help desk ang DOST Calabarzon dito sa Batangas Port area. At ito ay isang paraan para ma-address yung mga difficulties na na-encounter ng ilan sa ating mga kababayan. Pero ang magandang development dito ay nasa 76% na ng provinces at chartered cities ang kasama sa SPAS o ang nag-adapt ng SPAS at malapit na siguro tayo sa around 1.5 million travelers na gumamit na ng SPAS. Ang susunod sa kaayusan ay isang proyekto na isinagawa ng ating galing ito sa DOST Region 3. At ito ay collaboration ng DOST Region 3 at ng Don Honorio Ventura State University na nakabase sa Bacolor, Pampanga. Ito ay tinatawag nilang Hydram Project na magpo-provide ng tubig doon sa mga upland Aita communities, no? Ang tinatawag na hydram ay hydraulic ram pump, okay? At ito ay in-install nila sa Sitio Camachile sa Nabuklod, Florida Blanca, Pampanga na kung saan meron tayong 251 pamilya ng mga Aita na involving more than 1,000 individuals na doon naninirahan. At sa pamamagitan ng pag-i-install nitong hydraulic ram pump o kung tawagin nila ay hydram, ay hindi na mahihirapang magbuhat ng tubig sa napakalayo para iakyat doon sa kanilang mga kabahayan sa bundok ang ating mga kapatid sa Aita communities. Kasi itong hydram o itong pump na ito ay isang device na gumagamit ng enerhiya mula sa flowing water. Halimbawa ay spring o kaya stream o river para ipump ang water to a height higher than the source. Okay? It uses a mechanism that pushes an average water discharge of 22 liters per minute and a multimedia filtration system that uses activated carbon, pebbles, coarse sand, and fine sand. And it was developed by our Don Honorio Ventura State University, so the research and development at sinuportahan naman ng DOST Region 3. Ang susunod sa kaayusan ay ang pag-launch ng ating DOST sa Cordillera Administrative Region ng dalawang major research programs. At babanggitin ko na lang ang kanilang mga titles. Yung isa ay ang Mountain Engineering Center for Sustainable Infrastructure at yung isa ay ang Water Security for Mountain Communities. Okay? At ito ay ni-launch nila nitong nakaraang June 8. Alam naman natin na napakahirap nitong paggawa ng infrastructure sa mga mountain areas at lalo na rin yung pagpe-preserve nitong mga infrastructure na ito, lalo na nga at parating dadaanan din ng mga natural disasters
at apektado na rin ang urbanization. So, yan ang isang kanilang major research program, ang tinatawag nilang Mountain Engineering Center for Sustainable Infrastructure na magsasagawa ng mga research at designing dyan. At yung pangalawa naman ay yung pag-ensure ng water security para sa ating mga communities sa mountain areas. Suportado ito ng Department of Science and Technology at ito ay through our research and development program. Ang isa pa na under naman sa kaayusan ay ito naman ay galing sa ating Region 12 dito sa General Santos at Coronadal area. Okay? Actually, itong kanilang proyekto na ito ay nasa Coronadal. Ang pag-operationalize ng kanilang halal laboratory. Okay? Ito ay operationalization of halal verification laboratories at ito ay bahagi ng ating mga laboratories na kasama ang Calabarzon, ang Davao, ito ang nasa Coronadal. At ang ating Ministry of Science and Technology sa BARM, okay, ay nagsusupport din dito sa ating halal assurance system. Ang isa pa na may kinalaman sa kaayusan ay isa namang isasagawang Science Policy Forum. Ito ay sa June 15 pa. At ang organizer ng ating Science Policy Forum, Policy and Information Forum, ay ang National Academy of Science and Technology of the Philippines at ang kapartner nila ay ang Asian Center for Drug Policy at ang University of the Philippines, Manila. Ito ang pagsasagawa ng kauna-unahang National Substance Use Science Policy and Information Forum with the theme Substance Use in the Philippines, Governance, Research, and Practice. At ito nga ay isasagawa sa June 15, 2021. Ito ay bahagi din sa pag-o-observe ng International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Actually, itong International Day na ito ay sa June 26 pa. At ang kanilang hangarin talaga ay maitaas ang level of awareness at mapalakas ang action and cooperation para ma-achieve natin ang goal of an international society free of drug abuse. At finally, sa kinabukasan, ang isang magandang balita, ang ating Muntinlupa City LGU ay nag-allocate ng isang lote, okay? Lupa para sa DOST NCR para maitayo ang tinatawag na Science and Technology Innovation Corridor. Ka-partner ng DOST NCR dito ang Muntinlupa City LGU. Ito ay in recognition of the need to implement several science, technology, and innovation programs in Muntinlupa. Okay? And so, through the initiative of Mayor Fresnedi, they have allocated 700 square meters of land area in Barangay Sukat, Muntinlupa, for the establishment of this technology, science and technology innovation center. Malaki din ang magiging pakinabang ng mga local universities and colleges sa Muntinlupa dito sa ating innovation center na itatayo. Finally, gusto ko lang i-share sa ating mga taga-subaybay na meron na tayong bagong DOST Undersecretary for Regional Operations at ito ay si Engineer Sancho Maborang na actually ay Regional Director ng DOST Region 2 at siya ay nanumpana sa kanyang tungkulin noong Lunes, June 7 at actually siya ang pumalit sa naiwang posisyon ng ating nasirang si Undersecretary Brenda Nazareth Manzano. So, congratulations and best wishes to Yusek Sancho Maborang. Yan nagpawakas ang ating balita, ang ating DOST report para sa linggong nagdaan. Secretary, sa susunod na linggo ay ating pong i-celebrate ang 63rd founding anniversary ng Department of Science and Technology.
at meron daw pong sorpresa para sa ating mga kababayan. Okay. Gusto ko lang ipaalam sa ating mga taga-subaybay na sa ika-15 ng Hunyo sa ika-9 ng umaga hanggang ika-10 ng umaga ay magkakaroon kami ng isang programa na ang tawag ay Coffee Chat. Basically, actually ito ay ang aming munting selebrasyon para sa ika-63 taon ng Department of Science and Technology. Binibilang po namin ang taon ng Department of Science and Technology mula sa pagtatayo ng National Science Development Board or NSDB noong 1958 by law. At alam naman natin na nagkaroon na ng dalawang palit ng pangalan. Ang NSDB ay naging National Science and Technology Authority noong 1982 or NSTA, at noong 1987 ito ay inelevate to the level of a full-fledged cabinet department, kaya naging DOST. Pero binibilang po namin ang taon mula nung itayo ang NSDB noong 1958. So sa isang oras na ito ay isang sabihin na nating light celebration na i-recall ang mga mahalaga nangyari sa DOST mula pa ng NSDB time, at hahaluan na rin natin ng kwentuhan tungkol sa iba't ibang bagay na kailangan nating malaman tungkol sa kape. So yan ang ating magiging programa sa June 15, Coffee Chat. Abangan po nyo yan, a Coffee Chat with Sec Boy on DOST 63rd Anniversary sa Martes, June 15, 2021. Maraming salamat po, Sec Boy. Sa amin pong pagbabalik, makasama natin ang ilan sa mga partners at collaborators ng DOST MIRDC sa pagtulong ng kaunlaran ng bansa gamit ang metals and engineering technologies and innovation. Abangan din po ang unang pasilip sa bubuksang Advanced Manufacturing Center. Huwag po kayong bibitiw sa pagbabalik po yan ng DOST Report. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report ayon sa Presidential Proclamation No. 144 noong 2011. Idineklara ang 3 linggo ng Hunyo taon-taon bilang selebrasyon ng Metals and Engineering Week. Mga kaonin, mula June 14 hanggang June 18 ay selebrasyon ng Metals and Engineering Week. At meron silang theme na The Metals and Engineering Industries Rising Above Challenges of the Times. Ayun. Ang selebrasyon po ng Metals and Engineering Week, pinangunahan po ng DOST Metals Industry Research and Development Center o MIRDC. Ang sangay po ng DOST na nakatuon sa pagbibigay ng professional management at technical expertise sa larangan ng metals and engineering. Ang DOST MIRDC din ay may facilities to offer services to the research and development in their areas. Sila po ang mga eksperto pagdating sa pagbibigay training sa mga technicians at engineers, kayo din sa information services and standards, quality control and testing, technology transfer, at maging sa business economics advisory services. Gusto ko ding ipaalam sa ating mga taga-subaybay na during the celebration of Metals and Engineering Week
ay tampok din ang ating mga kapartners sa iba't ibang industry sectors involving metals and engineering. Katulad ng Metal Working Industries Association of the Philippines o ang MIAP na matagal na nating kapartner. Andyan din ang Mechatronics and Robotics Society of the Philippines. Andyan din ang Philippine Die and Mold Association. At ang isa pang magpe-present ay ang Aerospace Industries Association, pati na ang ating Welding Society ng Pilipinas. Parte rin po ng selebrasyon ng Metals and Engineering Week ngayong taon ay ang launching at inauguration ng Advanced Manufacturing Center o AMCen sa June 14, 2021. Meron itong top-of-the-line AM technology, state-of-the-art prototyping laboratory at AM experts. Layunin natin maging National Technological Hub ang AMCen sa larangan po ng additive manufacturing na makatutulong po sa pag-angat ng technical readiness, business sophistication at innovation capacity level ng ating pong bansa. At ngayong araw ay sasamahan po tayo ng ilan sa kapartner ng AMCen sa magbibigay ng world-class at top-of-the-line services. Makakasama po natin sina Director Maria Elena Arbon, Director, Department of Trade and Industry, Region 7. Lieutenant Colonel Crisanto G. Prado, Director, Research and Development Center, Army Support Command, Philippine Army. Dr. Mark Cesar Artalampas, Professor, Electrical and Electronics Engineering Institute, UP Diliman. Project Leader, Stamina for Space, PHL-15. Dr. Jordan F. Madrid, Chemistry Research Section Head, Philippine Nuclear Research Institute. Magandang araw po sa inyo lahat. Unahin na po natin si Director Maria Elena Arbon ng DTI Region 7. Ma'am, paano po nagsimula ang partnership ninyo sa DOST MIRDC at AMCen? Good afternoon. Yung partnership namin with AMCen started, I think, around 2017, 2018. I met AMCen a few times with regards to the Fab Labs. We have this thing called fabrication laboratories, and at that time, AMCen was already putting up AMCen. No, the DOST was already putting up AMCen. So they wanted like parang link to the countryside. And the Fab Labs that we have, like DTI currently has more than 30 Fab Labs located in several state universities. That would be their arm in the countryside. So as early as around 2018, 2019, we were already talking about how Fab Labs can be the hub. AMCen is the hub, and Fab Labs as our connection in the countryside. So far, marami na kaming mga partnerships with AMCen. Even before AMCen, AMCen is just launching their very sophisticated center, and we're very excited about that because this will enhance what our Fab Labs can do. Kasi yung Fab Labs are just parang mga digital fabrication for little prototyping jobs that we can do here. Where, like me, I'm in Cebu, I'm in Region 7, we have like 8 Fab Labs all over Region 7. So, but yung capacity of our Fab Labs can be amplified with the presence of an AMCen, and we're very excited about that. Director Nanette, ano na halimbawa ang proyektong nagawa ng DTI 7 sa tulong ng AMCen? So far, sir, Secretary, partnership namin with AMCen this year, we partnered for the hosting of several webinars on 3D printing. So there were like 20 webinars we did in a space of 2 months to promote 3D printing appreciation and understanding of the potentials and opportunities for 3D printing. So we're waiting for the AMCen, facilities to really go up na. Maraming salamat po, Director Arbon. Isa pa sa layunin ng AMCen ay palakasin at palawakin ng kakayahan ng bansa sa 3D printing at advanced design manufacturing na makatutulong para mas mabubuti ang health, agriculture, automotive, aerospace at defense sector. Lieutenant Colonel Crisanto G. Prado, maaari mo bang ibahagi sa amin ang proyektong ginawa ng AMCen at ng Philippine Army at ano pong impact nito sa ating sandatahang lakas?
Again, sir, magandang hapon po sa ating lahat. Ang project po ng Philippine Army together with AMCen is what we call the Improvised Explosive Device Disruptor or IED disruptor. And we collaborated with AMCen for the prototype ng development ng material solution na ito. This is to protect our soldiers, especially yung gagamit nito, yung DOD personnel natin, to have direct contact with the IED. Now, ang naging role dito ng AMCen is particularly on the design and the 3D printing of the conical shaped plastic container and the packaging box as well. These are the two component parts ng ating IED disruptor. Ang pinaka-purpose kasi ng disruptor is to disarm or disable the IED para hindi mag-explode yung kanyang component parts at saka na rin yung kanyang circuitry. Sa tingin mo, Colonel Prado, sa anong paraan pa pwedeng makatulong ang DOST, MIRDC at ang AMCen sa inyo, sa Philippine Army? Sir, sa Philippine Army, sir, gaya itong Research and Development, particularly itong Research and Development Center, ay matutulungan kami dito, sir, on the technical knowledge regarding prototyping. This prototyping can speed up the process and eventually will entail lesser cost and mabawasan din, sir, yung yung mga mistakes during the prototyping stage. Maraming salamat po, Lieutenant Colonel Prado. Mula sa defense, dumako po naman tayo sa aerospace. Ang Stamina for Space Program o the Sustained Support for Local Space Technology and Application Mastery, Innovation and Advancement ay layuning ipagpatuloy ang pananaliksik at pag-asa sa kakayahan ng ating po mga researchers at engineers sa area po ng satellite development and operation. Ito po'y pinondohan ng DOST at pinamamahalaan ng UP Liman at DOST Advanced Science and Technology Institute. Dr. Cesar Delampar, sir, ano po naging proyekto ninyo katuwang AMCen? Good afternoon po. So, yung nga po, yung PHL-50 project po natin under the Stamina for Space Program, ang layunin po namin mag-develop ng isang bus system, yung electronics tsaka structure ng isang satellite for future 50 kilogram satellites. So part po ng project namin is to engage with private and public entities in satellite development activities, for example, space-grade component design, manufacture, and testing. So doon po pumapasok yung engagement natin with AMCen. No? Engage kami with AMCen via the Rapid ADMATEC project, which stands for Research on Advanced Prototyping for Product Innovation and Development using Additive Manufacturing Technologies. So dito po sa engagement natin with the Rapid ADMATEC, nagko-collaborate kami with them in the design, fabrication, tsaka yung pag-test ng parts ng small satellites. So kasama dyan yung mga metal enclosures, mga frame for cube satellites, tsaka yung camera baffles. So sa anong paraan pa makatutulong ang AMCen sa inyo, Dr. Talampas? Malaking tulong po yung yung facility ng AMCen, yung project din nila na makapag-prototype tayo ng mabilisan ng ng mga space parts. So sa ngayon po nakapag-fabricate na tayo ng mga prototype ng antenna deployment mechanisms, ng camera baffle, at yung mga susunod na hakbang po natin diyan, magtutulungan kami sa pag-fabricate ng mga parts na gamit yung iba't iba pang klase ng materials, for example, metal, tsaka yung pag-test din ng mga parts na yon under space environment conditions to ensure na magsusurvive sila sa space. Salamat po, Dr. Talampas, mula sa Space Science. Dumako naman po tayo sa Nuclear Science. Dr. Jordan Madrid, sir, ano po yung expertise at ano po ang proyekto nyo katuwang AMCen? Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po isang chemist at kasalukuyang researcher sa Philippine Nuclear Research Institute, DOST, with expertise in materials and radiation chemistry, particular po sa synthesis and modification by ionizing radiation, katulad ng gamma ray at electron beam. Yung mga materials po na na-develop ng aming grupo sa PNRI ay may application sa agrikultura, industriya, energy, medicine,
At para sa proyektong ito, kasama ang AMCen MIRDC, application po sa wastewater treatment. Ang PNRI at AMCen MIRDC ay nagpartner sa proyektong Prototype Development of Column for Radiation-Grafted Adsorbents. Ang partnership na ito ay bahagi ng isang 2020 project ng PNRI na pinondohan ng PSURE DOST. Gamit ang radiation technology, ang aking grupo ay nag-develop ng synthetic fabric upang ma-filter ang chrome mula sa wastewater ng isang leather tanning company. Ang na-recover na chrome ay may potensyal na muling magamit sa tanning process ng aming partner industry. Ang inisyatibong ito po ay, sa tingin ko, ay napakahalaga sa pag-transition mula sa isang linear na ekonomiya patungo sa isang reuse or circular economy, kung saan ang mga wastes, katulad nung waste chrome, ay muling ginagamit o nire-recycle imbis na itapon na po ng mga kumpanya. So sa tingin mo, Dr. Madrid, sa ano pang paraan makatutulong ang AMCen sa inyo diyan sa Philippine Nuclear Research Institute? Sa proyektong aking nabanggit, kami ay nakipag-collaborate sa AMCen MIRDC sa pag-develop ng isang 3D printed column enclosure na nagsilbing container ng adsorbent para sa bench scale treatment ng tanning wastewater. Gamit ang 3D printing technology, ang prototype module ay aming nabuo katuwang ang AMCen MIRDC in a fast and a very efficient manner. Ang AMCen team ay nagbahagi ng technical expertise sa pag-design at fabrication ng column enclosure. Ang PNRI po, ang aking grupo ay nagbigay ng initial design at pagkatapos ng ilang iterations sa 3D printer ng AMCen, nakuha namin ng isang working prototype na may optimum performance. Ang achievement na ito ay isang step tungo sa completion ng aming proyekto sa PSURE. Alright. Maraming salamat po, Dr. Madrid. Ito po ay katanungan para sa lahat. Sa inyo pong palagay, gaano po kalaki madutulong ng Advanced Manufacturing Center, hindi lang po sa inyong organisasyon, kundi sa buong bansa na rin, sa kabuuan? Unahin po natin si Dr. Arbon. As I mentioned, yung Advanced Manufacturing Center, parang ano yan, parang hub, parang sentro sa amin na sa aming mga fab labs that is located all over the country. And this will enable, again, people have been, atong mga participants, ang atong mga resource persons here, have been talking about prototyping. So also on the side of DTI and the Fab Labs, prototyping pa rin ang very important. And then, of course, it will also enable our MSMEs, yung mga MSMEs natin, to level up, no? To experiment with new designs, rapid prototyping to the Fab Labs. Kung hindi kaya sa Fab Labs, then we send it to AMCen. So that is the hub and spokes, whatever concept, no? AMCen with the Fab Labs. So we are, ang ano natin is really to promote innovation at the countryside. Hindi lang innovation na, you know, in Manila or whatever, but innovation all over the country. Because we see the potential for innovation even where we are, no? So AMCen allows us to expand our capability for innovation from where we are in the countryside and then amplify that to the facilities of AMCen. So again, overall, it's really about developing the innovation ecosystem. So yeah, parang ganon. Tulad po nung nabanggit ko nga kanina, no, importante yung may ganyang facility na binibigay ng AMCen para mabilis tayong makapag-prototype. And bakit importante yung pag-prototype na mabilis? Lalo na siguro sa pag-develop ng satellites or spacecraft, isang very expensive endeavor yan eh. No? The sooner na makagawa ka ng design, the sooner ma-validate mo yung design na yun through rapid prototyping, mabilis mong malalaman kung paano pa yung mga improvements na magagawa mo, mas maraming time matitipid mo, and yung time na yung savings na yun, nagtatranslate to financial savings, and mas marami ka mapapaglaruan essentially. So sa satellite making, sa spacecraft engineering, malaki talaga yung contribution ng rapid prototyping through additive manufacturing technologies. Talagang napakahalaga. Meron tayong some of the problems we encounter in the field. We might be able to come up with other solutions gaya ng paggawa natin ng mortar site adapter and yung barrel bracket for the squad automatic weapon. Kasi yung mortar site adapter natin, together with AMCen, nakaproduce tayo ngayon ng other connecting interface, yung other mortar site na model. You can already attach it to another mortar tubes.
So ganun din no, sa barrel bracket ng squad automatic weapon. This will protect the barrel from misaligning, which causes the malfunction of the rifle. So there are still many other projects na we are looking forward to with MIRDC kasi marami kaming naisip na para ma-improve yung ating army material dito sa armed forces. Sa akin pong opinion, the capability to do rapid and efficient prototyping being offered by AMCen is very important. Sa konteksto ng aming research, inaalis nito ang ilang barriers upang mabilis na ma-upscale ang application ng mga products at materials na nabuo gamit ang radiation at nuclear technologies. Fast and efficient prototyping leads to quicker project turnaround, which increases the chance of translating research outputs to products that could be rolled out to the market and to the Filipino people. Salamat po. Maraming po salamat, sir. Secretary Boy, baka may mga nais pakipabatid sa ating mga panauhin at mga taga-subaybay. Pinagmamalaki namin ang AMCen, ang Advanced Manufacturing Center, at isa ito sa mga facilities na idinadagdag natin sa ating Science and Technology Complex. Particular dito nga, nasa Bikutan area kami. Medyo malaki itong area nito at sa mga susunod na buwan ay marami pa kaming iinagurahang facilities. At bukod naman sa MIRDC ay katulong din ang Industrial Technology Development Institute para sa pag-operate itong AMCen, itong Advanced Manufacturing Center. Sila naman ang nakakaalam sa pag-develop ng mga materials na gagamitin para dito sa mga 3D printing at related technologies. Maraming industriya ang pwedeng matulungan. Ngayon, narinig natin ang pagtulong natin, halimbawa sa ating mga enterprises, regions, pero narinig din natin yung ating mga proyekto, halimbawa sa Army, sa ating space development program, at yung mga pangangailangan din sa mga laboratorio. At siguro gusto nga idagdag na actually meron din kaming proyekto with the Philippine Navy, although it's more on the mechatronics side, but I'm sure that eventually gagamit din sila nito ating facility sa AMCen. At ang isang malaking area na nakikita namin, at in fact merong kasamang isang taga-medical field ang advisory group ng AMCen, kasi marami pong mga gamit, halimbawa mga prosthetics ang pwedeng magawa dito sa ating through 3D printing. So pati mga dentista, marami kayong makikita rito na pwede ninyong magawa. At marami pang institusyon ang nakikipag-tie up ngayon. Mag-inaugurate pa lang kami sa Lunes, pero marami na kaming na-execute ng mga agreements for collaboration. Ang mga universities natin, halimbawa, lalo na yung mga may kolehiyo ng enhinyeriya, ay nakikipag-tie up na para dito. At in fact, meron na kaming ipapanganak na isa pang center. Ito ay yung 3D printing center sa Bataan Peninsula State University. Isa sa mga unang sumama sa amin dito sa mga PubLab nito. Alam ni Director Arbon yan. At yung binabanggit niyang 2018, magkakasama kami sa Cebu noon na nagkaroon ng malakihang pagpupulong tungkol sa mga 3D printing and related technologies. So inaanyayahan namin kayo sa launching ng AMCen facility na gagawin Lunes, June 14 at 9:45 in the morning. Meron lang kaming maliit na grupo na mag-face-to-face sa inauguration, but we have also opened virtual links para dito. At nakakasama namin sina Secretary Dominguez ng Department of Finance at Secretary Lopez ng Department of Trade and Industry para sa inauguration na ito. Sila ang aming mga kasama sa Economic Development Cluster ng Cabinet. So itong ating AMCen talaga ay ini-envision namin, sabi nga ni Director Nanette Kangina, maging hub, National Technological Hub for Additive Manufacturing, so that we can help sustain
develop and sustain global competitiveness for our industries. So yun lang aking masasabi. Muli po, maraming salamat po sa lahat ng ating mga panauhin. Director Maria Elena Arbon, Director, Department of Trade and Industry, Region 7. Lieutenant Colonel Crisanto G. Prado, Director, Research and Development Center, Army Support Command, Philippine Army. Dr. Mark Cesar Artalambas, Professor, Electrical and Electronics Engineering Institute, UP Diliman, Project Leader, Stamina First Place, Range L50. At Dr. Jordan F. Madrid, Chemistry Research Section Head, Philippine Nuclear Research Institute. Sasamahan po nila tayo mamaya dahil sa aming pong pagbabalik. Sasagutin ni Secretary Boy at ang ating mga panauhin ang tanong ng bayan. Wag po kayong BBQ, magbabalik pa ang DOST Report. Hindi na lang papaya ang nakagaganda. Alam mo bang ang dahon ng mangga ay mayroong anti-aging and whitening properties? Yung dating winawalis-walis, nakagaganda pala ng kutis. Yung pong polyphenols na galing sa dahon ng mangga ay malakas po ang activity niya against this elastase. Sa katunayan po ay malakas po siya ng 10 beses kaysa sa tocopherol or vitamin E na ginagamit ng anti-wrinkling agent sa mga cosmetic products. Mag-iiba ang tingin mo sa dahon ng mangga ngayong Miyerkules, alas 5 ng hapon sa Expert Talk Online. Oras na para sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Para sa unang katanungan mula kay Mali Carbanzon, Program Researcher DDRJ, ano po ang pinakamahalagang accomplishment ng MIRDC na tumugon sa pag-unlad ng manufacturing industry sa bansa? And unang-una ay malaki ang role ng MIRDC para sa pagsunod sa mga standards na may kinalaman sa metals and engineering. Kaya sila din ang may isang pinakamalaking facility para sa testing at quality assurance ng mga produkto. At ang kanilang mga na-train na mga tao sa industriya ay napakarami na. Bukod pa yung kanilang mga nagawang mga proyekto, particular na nga sa ating mga kapartner ng mga sektor. Ano? So ito ay mga specific projects, katulad halimbawa ng pag-develop ng ating kauna-unahang engine na magagamit para sa mga agricultural modernization natin. Andiyan na rin yung pag-develop ng mga bago pang mga prototypes na may kinalaman sa equipment. Ano? So yung ating mga ginagamit, halimbawa mga equipment para sa ating mga innovation centers, halimbawa yung mga food innovation centers ng DOST sa iba't ibang rehiyon, yung mga equipment dyan na iba't ibang klase, from spray drying to vacuum frying to water retort, lahat na yan ay katulong ang ating mga inhinyero sa MIRDC para sila ay ma-fabricate locally. At huwag natin kalimutan ang malalaking proyekto ng MIRDC na may kinalaman sa mass transportation. Ang ating hybrid electric train ay na-turn over na natin sa PNR. Ang ating hybrid electric road train, ang 2 unit niyan ay nasa 2 siyudad na, sa General Santos at sa Kawayan. At ang ating automated guideway transit ay nilalakad namin na sana naman ay pagkalooban kami ng budget na makapagtayo na kami ng truck para yon ay matesting na natin. Kasi hindi po pwedeng matesting yung aming automated guideway transit. Ito yung parang monorail kung ang aming test truck ay 400 meters lamang. Kasi paano mo naman matetest ang hangkayang speed kung ganun lang kaiksi ang ating pinaka-release. Ano? Kaya yung mga yan ay developments ng MIRDC. Alright. Ito po'y katanungan mula kay Nolan Ariola, Reporter Leader News Online. Mayroon po bang ibinibigay ng mga trainings ng MIRDC para sa mga manggagawa sa industriya? Ay napakarami kasi isang malaking branch ng kanilang services ang pagbibigay ng training. Ano? So kahit na nga dun sa welding society, kapartner nila yan. Of course, may mga partnership din ng MIRDC with TESDA. Pero yung karamihan dito ay yung kung ano yung mga technologies na advanced na ating ginagamit ay inililipat natin sa ating mga enterprises through training.
So yan ang isang malaking role din ng MIRTC. Alright. Huling katanungan po ito mula kay Angie Quadra-Balibay, editor ng Good News Pilipinas. It's good to hear about developments in nuclear research in the country. What ongoing or completed research on the use of nuclear technology can be considered a model for its value in manufacturing? Gamit po ang radiation technology. Ang radiation technology ay maaring pamalit sa conventional na proseso na ginagamit sa manufacturing sector. So halimbawa po sa plant growth promoter technology, imbes na gumamit tayo ng typical na chemical processing, gamit ang radiation technology, tayo po ay makakapag-produce ng isang plant growth promoter or plant food supplement na hindi tayo gumagamit ng sobrang taas sa temperatura or sobrang daming chemical. So gamit po ang radiation technology, maaari nating mag-complement or pamalit sa mga typical na chemical processing technologies. Muli po maraming salamat Secretary Boy at sa ating mga panauhin, mga kaibigan. Abangan nyo rin po ang Bantay Bulkan tuwing Martes at Expert Talk Online tuwing Merkules alas 5 ng hapon kasama si Jen Miranda sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Mas marami pang balita sa mundo ng siyensya at teknolohiya at pag-usapan. Kaya tutok lamang ito yung Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page. Ako po si Onin Miranda. Ito ang mga balita may kinalaman sa mundo ng siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino, straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report.